patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya. Maraming salamat, Panginoon. At bago ang lahat, sama-sama kaming dumudulog, naninigluhod sa iyong harapan o humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala. Linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa aming pag-aaral ng iyong salita, Panginoong Hesus. Patuloy na kami ay iyong kahabagan. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang maglagay ng salita, ng karunungan. Huwag akong makita, kundi ang iyong kaningningan, ang makita ng bawat isa. At buksan mo ang puso, isip, pangunawa ng bawat makikinig, Panginoong Hesus. At gawin mo kaming karapat dapat makinig, may matupad ang iyong mga salita. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang gawa ng kaaway, hadlang, unbelief and doubt, pag-antok sa pangalan ni Jesus, kasaot in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ng pinagpala ay sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, and to all beloved Almeda children, beloved Almeda family, at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeda, at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat na talagang sila ay nakaantabay at talagang tunay na pinagpala po sila dahil hindi lang po lahing Pilipino, mga minamahal, ang talagang nanonood sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, even ibang lahi, mga minamahal, ibang nasyon, sila po ay talagang nakaantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kayo lamang po ay manatili dyan at kung anuman ang inyong pangangailangan ay yan ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos ayon po sa inyong pananampalataya, dahil sa ating dakilang Diyos walang imposible. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at muli ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos na ito ay napakahalaga sa ating mga buhay, lalo na mga minamahal. Ay tayo ay nasa huling panahon na at ating ramdam ang yung panahon, ating ramdam ang napakainit na panahon. So alam natin na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napakahalaga, mga minamahal, na ating pakinggan at hindi lang pakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, kundi ito ay ating isa pamumuhay upang lahat tayo ay tagumpay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Acts chapter 26 verse 18. Ang sabi po dito, mga minamahal, to open their eyes and to turn them from darkness to light and from the power of Satan unto God, that may receive forgiveness of sins and inheritance among them
which are sanctified by faith that is in me. Ating basahin po sa wikang Tagalog. Kindly po. Aklat po ng Gawa, Kabanata 26, talata 18. Ito po ang nakasulat. Upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinagpaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na itong mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos sa buhay natin sa bawat isa na mananampalataya. At ito ay talagang napakahalaga mga minamahal at sa ating mga kapatid na mga kababaihan, kung ating titignan ay maraming mga mananampalatayang mga kababaihan, kakaunti lamang ang mga kalalakihan. Amen! Kaya ang ating pag-aaralan ay ito'y bigyan natin ng titulo na pinagpalang mga kababaihan na magiging sa Diyos. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at alam natin na ang ating dakilang Diyos ay nandyan ang mga prophetess na talagang sila ay ginamit ng ating dakilang Diyos. Nandyan si Hana, andyan si Ruth, mga minamahal na sila ay ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dakilang Diyos, at maging mga propeta at mga guro na talagang ipinangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Inilagay kayo sa ating kapanahunan upang ang ebanghelyo ng kaligtasan ay ibahagi. Amen! Dahil dito po sa ating nabasa, ang sabi po, upang idilat mo. Amen. So, ibig sabihin, bawat isa sa atin ay ating ibabahagi, ating idilat ang mga mata ng mga hindi sumasampalataya na sila ay nasa kadiliman at dadalhin sa kaliwanagan. Amen. Upang sila ay madala sa tamang pananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na talagang fresh yung ating napag-aaralan last Sunday, mga minamahal, na bawat isa sa atin ay itinalaga tayo, itinalaga ka ng ating dakilang Diyos, pinili at inihalal na sabi nga na ang katalagahan ng isang Kristiyano. At ang katalagahan ng bawat isa sa atin ay upang imulat ang mga mata ng mga nasa kadiliman. Amen! Ito ang nais ng ating dakilang Diyos. Ito ang kanyang ipinag-uutos sa bawat isa sa atin dahil alam natin marami pang mga pananampalataya, maraming tao na nasa kadiliman pa. Amen. So, kapag ang isang tao, mga minamahal, kapag ang isang tao na ang pananampalataya, mga minamahal, mali ang kanyang pananampalataya, mali ang katuwiran, at kung walang magmumulat o walang magdidilat sa kanilang mga mata, walang magmumulat sa kanilang kaisipan, ano pong mangyayari, mga minamahal? Ito po ay mananatiling mali. Amen! At habang panahon, pag walang magmumulat, ito ay talagang mananatiling mali. Tama po ba? Kaya yung teksto natin na sinabi sa atin ay upang imulat mo ang kanilang
mga mata. So, ibig sabihin mga minamahal, mayroon tayong gagawin na ikaw, ako, tayong lahat ay pinili, inihalal ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi lamang po tayo nasa ating comfort zone, hindi lang tayo talagang nandyan lamang, kundi ang sabi ay upang ating imulat ang kanilang mga mata. Bakit natin kailangan imulat ang kanilang mga mata, mga minamahal? Ang sabi sa aklat ng 2 Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 2, ang sabi po dito mga minamahal, na binulag ng Diyos ng sanglibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Amen. Ayan po mga minamahal. Dito sa ating nabasa, ganyan po tayo dati. Amen. Na tayo ay binulag ng Diyos ng sanglibutang ito, na dati ay tayo ay binulag ng kaaway ng Diyos upang tayo ay huwag sumampalataya. Amen. Na dati talagang tayo ay bilib na bilib sa kanilang pangangaral ng naturuan ng mga praile na sinasabi natin na tayo ay nakalaya na. Amen. At ating makikita sa ating kalendaryo na mayroong nakalagay doon na holiday na ang sabi po doon ay araw ng kalayaan. Amen. Tayo ay nakalaya doon sa mga mananakop, ngunit hindi tayo nakalaya. Marami pang mga ating kapwa Pilipino, mga kapatid, na hindi nakalaya sa kanilang pananampalataya, na sila pa ay binulag ng Diyos ng sanglibutang ito. Amen. At hanggang ngayon ay sila pa ay nananatiling bulag. Kaya dito sa ating nabasa mga minamahal na sinabi upang imulat mo ang kanilang mga mata. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sila mga minamahal, hindi sila physically blind, kundi sila ay spiritually blind. Kung ating titignan mga minamahal, ang isang bulag, pag iyan ay naglalakad, hindi niya makikita yung kanyang daraanan, hindi niya makikita kung may butas dyan, may nakaharang, hindi niya makikita kung mayroong poste. Kasi nga talagang bulag. Pero kung ating titignan mga minamahal, sa ating buhay bilang Kristiyano, yung tinatawag po doon ay tinatawag na spiritually blind. Amen. Hindi lang ang mga nasa sanlibutan, ang mga bulag, mayroon ding mga mananampalataya, although sila ay talagang dumadalo, nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, but masasabi natin o matatawag na they are slightly spiritually blind. Amen. Kaya nga ang salita ng ating dakilang Diyos, kung ating titignan, paulit-ulit ang salita ng ating dakilang Diyos, dahil ang kaaway paulit-ulit din niya na dinidisib ang mga tao, paulit-ulit din niya na dinidisib ang mga mananampalataya. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga na tayo ay magbantay mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal, ang tao na physically blind mga minamahal, kahit gaano kaliwanag yung ilaw, kahit napakataas na bultahe ang ilaw na yan, ay hindi niya maaaninag. Pero pag ang tao ay normal na nakakakita, kung ipikit mo ang iyong mga mata, ay maaaninag mo.
maaaninag natin ang liwanag ng ilaw. Amen. So dito sa ating nabasa, sa ikalawang Korinto ng Kapitulo 4 ng talatay 4 na ang sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na sila ay hindi literal na binulag, kundi binulag ang kanilang kaisipan. Amen. Tignan nyo, mga minamahal, binulag ang kanilang mga kaisipan. Grabe yun, mga minamahal. Ang ang gawa ng kaaway ay yung bulagin ang kaisipan ng tao, bulagin ang isip ng tao upang ito ay maging sarado sa salita ng ating dakilang Diyos, sarado sa katotohanan. Amen. Kaya nga po, mga minamahal, yan ang reminder, yan ang babala ng ating dakilang Diyos upang hindi tayo, mga minamahal, mapahamak. Amen. Nais ng Diyos na huwag tayong mapahamak, nais ng Diyos na tayong lahat ay maligtas. Kaya nga sabi ng ating dakilang Diyos, Romans chapter 12 verse 2, mga minamahal, ang sabi po dito, mga minamahal, na huwag tayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, do not conform to the pattern of the world. Kaya sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, napakahalaga na marami tayong nakakasalamuhan ng mga tao, mga nagiging kaibigan, ngunit ang sabi na piliin natin ang ating magiging kaibigan upang hindi tayo maengganyo, hindi tayo madala doon sa pattern of this word na sinasabi po dito. Dahil ang sabi nga ng mga minamahal na ang bulag, kung ang umaakay ay bulag at yung inaakay ay bulag din, ay kapwa sila mapapahamak. Amen. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos sa Matthew chapter 15 verse 14. Ang sabi po dito, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay huwag kapwa sila mga hulog sa hukay. Kaya napakahalaga sa buhay mo, sa ating buhay, mga minamahal, na talagang ang ating nakakasalamuha, ang ating mga kaibigan ay talagang genuine na Kristiyano. Amen. Tingnan niyo, mga minamahal, sa mga taong binulag ng Diyos ang sanlibutan ito, mga minamahal, na sila yung mga gumagawa ng hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos. Dahil sila ay binulag, maraming tao na sila ay gahaman sa lapi. Ang iba naman, binulag sila ay pumapatay ng tao, sila ay nangre-rape. So totoo yung sinabi ng 2 Corinthians chapter 4 verse 4, mga minamahal, na binulag ang kanilang kaisipan. At alam natin, sino ang gumagawa, ang bumubulag sa mga tao, walang iba kundi ang kaaway ng Diyos. Amen. Pag sinabing bulag ka o gumagawa ka ng hindi kalooban ng ating dakilang Diyos, you are helpless under the power of God of this world. Amen. Kaya nga laging
sinasabi ang laging kabilin-bilinan ng ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Will Rizada Almeida na lagi tayong dumalo 3 times a week upang hindi tayo madaya ng kaaway, upang hindi tayo mabulag ng kaaway. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga minamahal na upang idilat ang kanilang mga mata. Ibig sabihin, ikaw, ako, kayo, tayong lahat ay may misyon na gagawin. Dahil pinili ka, inihalal ka, tinawag tayo ng ating dakilang Diyos upang kanilang imulat ang kanilang mga mata. So sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga po yan. Mapalad ka, mapalad tayo mga minamahal dahil bawat isa sa atin, binigyan tayo ng authority ng ating dakilang Diyos. Kaya wala tayong dapat ikatakot na imulat at idilat ang mga mata ng nasa kadiliman. Ating basahin Lucas chapter 4 verse 18. Ang sabi dito mga minamahal, "The Spirit of the Lord is upon me because He hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach the deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set the liberty them that are bruised." Amen. Ito ang pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na ang kanyang Espiritu ay sumasa atin, sumasa iyo. Amen. So, ibig sabihin, mayroon kang kapangyarihan, mayroon kang power upang imulat ang kanilang mga mata, ang mga nasa kadiliman. Tingnan nyo mga minamahal sa ating nabasa dito. Ano yung ating imumulat na nabanggit dito? Yung mga bihag, yung mga bulag, yung mga nangaapi. Amen. Itong mga nabihag ng kaaway, itong mga nabulag ng kanilang kaisipan, itong mga nangaapi, kung walang magmumulat, kung hindi natin uumpisahan, hindi gagawin ang sinabi ng ating dakilang Diyos, talagang sila ay mananatili habang panahon na nasa kadiliman. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. So ganyan mga minamahal, ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos sa buhay ng tao. Ayaw niya na ikaw, ang mga tao ay mapahamak, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos, patuloy siyang talagang gumagawa ng paraan. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, tayo ay kikilos dahil alam natin na ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin. So, ibig sabihin ay kakampi natin ang Diyos. Amen. Kung nasa atin, nasa iyo ang salita ng ating dakilang Diyos, nasa Diyos tayo, hindi tayo kaaway ng Diyos. Amen. Lahat ng nasa Diyos ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang mga hindi sumusunod, ang lahat ng mga hindi nakikinig sa salita ng Diyos, ang sabi dito sa aklat ng John, chapter 8, verse 47, ang sabi dito mga minamahal, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Lahat ng mga nakikinig sa salita ng Diyos ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Ibig sabihin mga minamahal, yung mga bihag
Yung mga nabulag, sila yung mga hindi dinidinig, hindi dinirinig ang salita ng ating dakilang Diyos dahil sila ay hindi sa Diyos. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, napakahalaga na sila ay imulat. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos upang sila ay iyong imulat. Amen! So, yun ang ating gagawin ng hakbang mga minamahal upang sila mga minamahal ay hindi mapahamak. So, sa iyong buhay, mga minamahal, sa ating mga kababaihan na talagang kahit kayo ay pinili ng ating dakilang Diyos upang ang mga nasa sanlibutan na hindi pa naimulat ang kanilang mga mata ay kayo rin ay pinagpala na inihalal at pinili ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi dito sa aklat ng ikalawang Timoteo ng Kapitulo 3 ng talatay 17, ang sabi, upang ang taong ng Diyos ay maging sakdal, tinuro ang lubos sa lahat ng gawang mabuti. Amen! Ang sabi ng ating dakilang Diyos, ano ang gagawin, ano ang kailangan upang maturuan ng gawang mabuti. At bawat isa sa atin, tayo ay tinuturuan, laging pinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos upang sa ating pakikibaka na talagang imulat ang mga mata ng mga bulag, mga minamahal. Isa ito sa gawang mabuti na ating nabanggit dito. At sa gawang mabuti, ano-ano yung mga gawang mabuti na ating ginagawa mga minamahal? Ang ating pagdalong mga minamahal, ang ating pagbibigay ng ating ikapuat handog, ang ating paglilingkod ng may sakdal na puso mga minamahal, ating ginagawa ang ating duty na ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen! Yun na ang mga mabuti na ating gagawin sa ating buhay. Ang tanong mga minamahal, paano po ba makikita ang babae na nakalulugod sa ating dakilang Diyos? Proverbs chapter 31 verse 10, ang sabi dito, isang mabait na babae sinong makakasumpong sapagkat ang kanyang halaga ay higit na makapupo kaysa mga ruby. So, ibig sabihin, mga minamahal, isang mabait na babae na kaaya-aya sa Panginoon. Lahat ng mabait at kaaya-aya sa Panginoon ng mga kababaihan ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating buhay mga minamahal, talagang mapalad tayong lahat. Mapalad ka mga minamahal dahil ang Espiritu ng ating dakilang Diyos ay nasa atin. Amen. Wala tayong katatakutan dahil alam natin na ang salita ng ating dakilang Diyos ay ating patuloy na tinatanggap. Ang sabi nga po dito sa aklat ng Proverbs chapter 1 verse 5, ang sabi po dito, upang marinig ng pantas at lumago sa ikatututo at upang tamuhin ng taong may unawa ang magagaling na payo. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi upang marinig ng pantas. Lahat tayo ay nagnanais, nais mo, nais natin na tayo ay lumago. Amen! Dahil yan ang kaaya-aya sa ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi nga sa kanyang salita mga minamahal, sa bawat isa sa atin, sa bawat
paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ano yung ating kagalakan na kahit malayo yung ating pinanggagalingan, kahit wala tayong masakyan, walang pamasahe, talagang hirap na hirap, ngunit ano yung nandito sa ating puso? Bakit hindi tayo mahadlangan? Bakit patuloy pa rin tayong dumadalo, mga minamahal? Ang sabi po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 1 ng talatay 2, ang sabi dito, mga minamahal, kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Amen. Ang sabi nga, mga minamahal, na ang kasayahan mo, ang kasayahan natin lahat ay nasa kautusan ng Panginoon. Amen. Simple lang at hindi mahirap ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Simple lang ang salita ng ating dakilang Diyos. Sumunod lang tayo, mga minamahal, sa kanyang panukala, sa kanyang salita, na once na ikaw, ako, tayong lahat ay sumunod, mga minamahal, tayo ay tumatatag, tayo ay nagsisikap, mga minamahal, hindi tayo nang lulupaypay, mga minamahal, na talagang patuloy na nagsisikap na iyong ipinagtatrabaho ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. Na kung ikaw ay inihalal, kung tayo ay inihalal at pinili ng ating dakilang Diyos, yung ipinagkatiwala sa atin ay hindi natin makakaligtaan, hindi natin pababayaan yan, mga minamahal, dahil yan ang ipinagkatiwala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sinong nagtiwala sa iyo, mga minamahal? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo na may gawa ng langit at lupa. Amen. Ating palakpakan ang ating dakilang Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, kung dumarating man sa iyong buhay na ang ating pag-ibig, ang ating paglilingkod, mga minamahal, ay nanlalamig, huwag tayong manatili doon, mga minamahal. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, be strong in the Lord with His might in His power. Amen. Kung ikaw, ako, tayong lahat ay pinili ng ating dakilang Diyos, may pag-ibig tayo, may pagmamahal sa ating dakilang Diyos, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo, mga minamahal? Ang kagutuman ba, ang kahirapan ba, mga minamahal? Ang pag-uusig ba ang makapaghihiwalay sa atin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang sabi ng Pilipos chapter 1 verse 21, for me to live is Christ and to die is gain. Amen. Sa ating buhay, kung for me to live is Christ and to die is gain, hindi na yung ating sarili ang nasusunod, kundi ang nasusunod ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, kung dumating man ang mga bagay na yan sa iyong buhay, dahil alam natin na ang salita ng Diyos ay mangyayari at darating ang panahon na yun na sa iyong buhay ay makarinig tayo ng hindi maganda na labag sa ating kalooban. Maaaring yung kalooban natin ay masaktan, tayo ay maikurik, mga minamahal. Saan na yung salita ng ating dakilang Diyos na for me to live is Christ and to die is gain? Saan na yung salita ng ating dakilang Diyos na si Jesus na ang nabubuhay sa akin? Amen. Kaya't sa ating buhay, hindi lang yung mga sanlibutan ang imulat ang kanilang mga mata, kundi tayong mga minamahal na nandito na
sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na naimulat na ang iyong mga mata, ang ating mga mata, mga minamahal, na ikaw ako ay inihalal ng ating dakilang Diyos. Patuloy na tayo ay maglingkod, patuloy na magpalakas. Amen! Dahil lahat ng inihalal, lahat ng pinili ng ating dakilang Diyos ay walang talunan. Talunan lamang ang isang Kristiyano kung siya ay hindi nasusunod, kung aayaw na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo ay, pag tayo ay umayaw sa ating dakilang Diyos, alam na natin yung mga consequences, yung mga mangyayari sa ating buhay. Kaya ang salita ng ating dakilang Diyos ay paulit-ulit, mga minamahal, paikot-ikot lamang ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga na ang salita ng ating dakilang Diyos, hindi lang natin narinig dito, kundi ilagay natin sa ating puso upang tayo, bawat isa sa atin, ay laging nakatayo, laging malakas sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat, O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak na pag-ibig mo, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ka. Pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, O Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka,
dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Mga minamahal, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tayo, mga minamahal, ay ilaw ng sanlibutan, mga minamahal. Kinahabagang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, siya mismo ang pumili sa atin, mga minamahal. Pinalapit sa kanyang sarili upang maging ilaw ng sanlibutan. Sinasabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ibahagi naman natin, mga minamahal, kung paano tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. I-share po natin sa ating pong mga minamahal na kababayan. Ating ibahagi, mga minamahal, yung kagalingan na ating mga karamdaman, ipatutuo po natin yan, mga minamahal. Huwag nating ipagdamot, hallelujah, ang pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo man, mga minamahal, ay dumaranas ng mga pagsubok, ng mga kahirapan, ng mga pag-uusig, sinasabi po ng banal na kasulatan, atin pong ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa kapanahunan at sa di kapanahunan. Sa panahon na tayo po, mga minamahal, ay malakas, sa panahon na tayo po ay mahina, sa panahon na tayo po, mga minamahal, ay may karamdaman, sa panahon na tayo naghihirap, dumaranas ng kalungkutan, mga pagsubok, sinasabi natin po pinakamamahal na Panginoon, ipangaral natin ang ebanghelyo ng kaligtasan sa lahat ng kinapal. Kahit sa mga oras na ito, awitan po natin muli ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Atin po siyang pasalamatan, mga minamahal. Dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag nangako siya'y tapat sa kanyang pangako. Dakila pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo, O Jesus. Dakila ka, dakila ka, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa ating mga viewers po, mga minamahal, sa mga baguhan po, kung mayroon po mga minamahal, napakahalaga po itong ating isasagawa na pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ngayon ang araw ng kaligtasan, mga minamahal. Hindi mamaya, mga minamahal. Hindi ating gabi, mga minamahal, hindi madaling araw, hindi ang araw ng bukas, ngayon ang araw ng kaligtasan. Bakit sinabi ng banal na kasulatan na nagsitanggap sa kanya, mga minamahal, binigyan niya maging karapatan ng mga maging anak ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi po ng Deuteronomio 32:5, mga minamahal, ang kanilang kapintasan, mga minamahal, sila ay hindi anak ng mga Diyos. Ngunit ang sabi ng 1:12, mga minamahal, kung tatanggapin natin ang mahal na Panginoon sa oras na ito, mga minamahal, ay binigyan silang karapatan maging anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang nagsisimpalataya sa kanyang pangalan,
sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po mga minamahal, sa mga baguhan po mga minamahal, sa mga viewers, pinagpala po kayo mga minamahal. Ano man mangyari mamaya o pagbabalik ng mahal na pagdagit sa mga banal mula sa inyong puso, sa inyong pagtanggap, mga minamahal, sa inyong pagsisisi, kayo'y makakasama mga minamahal sa pinangakong kaligtasan na mahal na Panginoon o pagdagit sa mga banal, mga minamahal. Dumalangin po tayo, sundan niyo po mga minamahal ang panalangin na ito sa mga viewers po natin, mga minamahal sa mga baguhan. Mahal na Panginoon Hesus, salamat po sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napanginggan at aking sinampalatayanan. Narito po ako, mahal na Panginoon, nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan, isa akong taong makasalanan. Patawarin mo ako kahabagan sa lahat ng aking pagkukulang, pagkakasala sa iyo, Diyos. Narito, tinatanggap kita, mahal na Panginoon, bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan, mahal na Panginoon, sa aklat ng buhay, 10 ng aking sambayaran, mga mahal sa buhay. Gawin mo po akong tapat na Kristiyano sa isip, salita, sa gawa, ngayon at pagpakailan-kailan pa man. Amen and amen. Inilangin po natin mga minamahal ito, mga kapatid natin, mga minamahal, na tumanggap po mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po ang mahal na Panginoon, kung mayroon pong baguhan sa mga viewers sa manlupalop ng daigdig. Isulat mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay, 10 ng kanilang mahal sa buhay. Ipakita mo po sa kanila na ikaw ay Diyos na buhay. Ang kanilang napakinggan ay tunay na tapat, tunay na dakila, na may kapangyarihan at katotohanan, mahal na Panginoon. Ano bang kanilang hinihiling, kagalingan ng karamdaman, sa gitna ng digmaan, kaguluhan, iligtas mo po sila. Pakinggan ang kanilang daig, ang mga tumanggap sa iyo sa araw na ito, sapagkat walang imposible, lahat ng bagay may pagyayari sa iyo. Upang sila, mahal na Panginoon, magpatutuo sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang kamag-anak, kababaling, kababayan, sa kanilang nasasakupang bansa, mahal na Panginoon. Upang lubos na lahat ang iyong banal na pangalan sa pagpagitan ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ang sa amin na panalangin, mahal na Panginoon, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy po mga viewers po namin sa mga baguhan, tuloy-tuloy po kayong dumalangin at magsisi upang lubos niyong matanggap ang dakilang kahabagan, pag-ibig ng Diyos na aming naranasan. Dumalangin po tayo mga minamahal para sa ating pangangailangan. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa Hebrews 6:10, sinili ko ang Diyos sa ating mga gawa at ang pag-ibig na pinapakita natin hanggang sa mga oras na ito, at tayo nag-isip paglingkuran sa banal at patuloy tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Maliwanag po ang salita ng mahal na Panginoon na hindi siya liko, didinggin tayo ng mahal na Panginoon. Tumanangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po kami dumudulog sa tulong biyaya sa luklukan ng iyong awa. Kabagan, patawarin mo kami sa aming pagkukulang, pagkakasala. Una sa lahat, amin dinadalangin. Iba yung kalusugan, kalakasan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po sa aming beloved and noble pastor. Kailangan po namin siya, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. At narito po yung mga anak, mahal na Panginoon, batid mo ang pangangailangan ng iyong mga anak sa oras na ito, mahal na Panginoon. Abutin mo kami na mawagpala mong kamay. Kabagat, patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Tanging sa iyo lamang kami umaasa, mahal na Panginoon, sa lahat ng bagay magagawa mo sa aming katitibay kagagalak, mahal na Panginoon, upang patuloy kami
Nagsitumibay, malapin sa habag at biyaya na katugunan ng aming panalangin ayon sa iyong banal na kalooban. Nabutin mo po kami na mapagpalang kamay, kahabagan mo kami. Ito po ang samunayang panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. At ating sawayin mga minamahal, palayasin lahat ng uri ng karamdaman, mga problema sa suliranin. Idulog po natin sa trunang biyaya, sa luklukan ng awa, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po kayo, mahal na Panginoon, dumadalangin sa iyong makapangyarihang banal mong pangalan. Aming sinasaway na may pananampalataya ang lahat ng mga problema sa running karamdaman. Karamdaman wala ng kagalingan, diabetes, cancer, leukemia, anong karamdaman, mahal na Panginoon. Abutikin mo kayo pala mong kamay pagalingin, mahal na Panginoon. High blood, heart beating problem, marital problem, kasaot ng name of Jesus. Diabetes, kasaot, leukemia. Ilas mo po, bumalik ka sa normal. Sakit sa batang kidney, trouble, lahat ng karamdaman, sakit sa puso. Kasaot ng name of Jesus, homosexual, spirito ng homosexual, kasaot, spirito ng lesbians, kasaot ng name of Jesus. Lahat ng mga problema sa naranin. Kasaot, in the mighty name of Jesus of Nazareth. Victory in Jesus. Victory in Jesus' name of Nazareth. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Thank you so much, Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Tumalong po tayo. Mga minamahal ay pananampalataya na tinanggap po natin ang lahat ng ating kailangan sapagkat ang Diyos natin na totoong mahabagin, mga minamahal, hindi niya tayo matitiis. Yan ang pangako na mahal na Panginoon, sa patuloy lang tayo magtapat dumalo, mga minamahal. Tumalon po tayo ng 3 bisis, mga minamahal, tanda ng ating pananampalataya na ating nakamtan na po sa dakilang kahabagan ng ating dakilang Diyos. 3 bisis po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. For the speed and the power, the glory, for Jesus' great honor to the thanks forever and ever. Amen and amen, praise the Lord. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Ordained Preacher para po sa ating announcement po, mga minamahal. Praise the Lord po. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Saldi, our beloved elder. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan natin napakinggan. At muli tayo pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon. At patuloy tayo sa ating mga announcement, maminamahal. At talagang isang pampabukas kaalaman ang ating napag-aralan sa hapong ito na kailangan tayo po yung magsipagbunga. At kung ang mga kababaihan ay inatasan at nabanggit ng ating mga ngaral na kailangan ng ipagpatuloy ang kanilang katawagan para magdala ng mga patotoo, magmulat sa ating mga minamahal na mga kababayan. Ganon din, minamahal, dapat ang mga kalalakihan, hindi lamang kababaihan. Amen. Amen. Praise the Lord. Inatasan po tayo, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan. Hallelujah. Naalala ninyo yung igos na hindi nagbunga, ikinars yan ng ating mahal na Panginoon, kaya kailangan pong magbunga ang mga anak ng Diyos. At tayo po ay matagal na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon at tayo po'y hinahanapan na ng bunga ng ating mahal na Panginoon. Kung ang mga kababaihan ay napakarami pong nailapit na sa pana ng ating mahal na Panginoon, ano pa tayong mga kalalakihan na may malaking magagawa sa ating trabaho, pagninegosyo, paghanap buhay. Kung mga drivers po tayo, ang ating mga kapwa driver, ibungahin po natin sila. Kung tayo po minamahal ay nandiyan sa mga farmer po, yung ating mga kapwa, mga farmer ay ating po baginan ng mga salita ng Diyos. At kung tayo minamahal ay makasangbahay, yung ating mga amo, yung ating pong mga inaalagaang mga anak, mga amo, ay atin po silang bahaginan ng salita ng Diyos. Yan, maminamahal, ang napakahalaga na kinakailangan pong gawin ng mga tunay na mga Kristiyano. Huwag tayong magpabaya. Purihin ang mahal na Panginoon. At tayo pong minamahal ay patuloy
na namamalakaya ng mga kaluluwa. At tayo nga po ay sa ating mga beloved webcast viewers, ating beloved brethren from different countries throughout the world. We have 48 outstations throughout the Philippines o throughout the world. Hindi pa kasama ang Pilipinas dahil ang Pilipinas ay Luzon, Visayas, Mindanao, saturated na po. Mayroon na pong gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at hanggang sa kasalukuyan, ngayon maminamahal ang ating outreach ng San Carlos City, Pangasinan ay tutulak ang ilan na ating mga kasama this coming April or rather May 28 para magdaos ng 7th year church anniversary diyan sa dako ng Kulyon, Palawan. So kailangan natin maminamahal ng mga finances para po matutustusan ang pagpaparoon, hallelujah, ng ating mga manggagawa. Kaya patuloy ang ating paghimok, pakipag-usap sa ating minamahal na mga kapatiran na mayroong bukas palad na maiabot, maiambag. Hindi man kayo nakarating doon sa Kulyon, Palawan, ngunit kaming nakakarating doon, hallelujah, upang ipamahagi ang mga salita ng Diyos. Kasama kayo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kasama kayo na namamahagi ng mabuting balita sa dako paroon. Ang ating minamahal mga kapatiran doon na talagang uhaw na uhaw sa salita ng Diyos ay ating pong turuan na paanong mamalakaya ng mga kaluluwa, paano po sila magdala ng mga bunga, paano po sila magpatuloy na sa kabila ng natawid dagat sila, malayo sila, ay atin silang mapangalagaan through prayers, kanilang pangangailangan, lalo na yung atin pong chapel diyan sa Kulyon, na ngailangan po sa kasalukuyan ng yero para maatipan yun pong ating bahay-sambahan at nagpapaabot na po yung ating pong mga ngasiwa diyan na more or less dinid more or less 20,000 pesos ay para po sa pagbili ng yero na yan at kung anong po ang ating may ambag madadala dito sa San Carlos patungo roon. Maminamahal, kayo na aming minamahal na mga kapatiran na walang sawa nag-i-extend, nagpapaabot, maminamahal, nagpapadala, nagbibigay para sa mga kapatid natin na ito ng kapuspalad para po ma-maintain ang ating banal na gawain diyan sa dako ng Kulyon. Pagpalain kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Kaya patuloy ang ating pangangalap ng finances, maminamahal, atin pong magagamit, mga special offerings, hallelujah, sacrificial giving, maminamahal, para po diyan sa ating proyekto na yan. At 1 week na lamang po dahil 22 or 23 tutulak na po yung first batch at kami mga second batch ay maaring sa 24, 25 at ilang araw lang ang pagitan, mauna sila maminamahal at amin na po silang kuhaan ng kanilang mga ticket. So kailangan po natin urgent ang pangailangan ng banal na iglesia, kaya patuloy ang ating pagkikiusap. At sa ating pong gawain dito, 3 times a week ang ating banal na gawain. Tulad ngayon, Miyerkules, nagsimula tayo kaninang 1:00, natatapos tayo ng 5:30 po. At ang ating oras ay alas 5:25 pa lamang, maminamahal. At yan ay tuwing Miyerkules, Jesus Miracle Crusade dito sa San Carlos City, Pangasinan, 157 Mamarlao Baybay, Alumpalang Road, San Carlos City, Pangasinan. Dumalo kayo. Ating overnight prayer, bumalik ang mga anak ng Diyos sa darating na Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 5 o alas 6 ng umaga ng Sabado. Dito pa rin po sa ating venue at ang ating Sunday service, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ulitin ko po, nandito sa 157 Mamarlao Baybay, Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Dito po ang ating gawain 3 times a week. Tuwing Martes, kahapon, doon po ang ating Bible study sa may Barangay Tibag. Purihin ang ating malapit. Follow up din po natin na magkaroon po ng open uli ng gawain sa dako ng mga tarim. Yung ating Bible study diyan ay ma-open din po natin muli. At ating mai-follow up yung mga kapatid natin na willing na magkaroon ng gawain po sa dako ng mga tarim. Purihin ang ating malapit Panginoon. At ang ating TV program tuwing Saturday ng gabi, alas 10:30, Jesus Miracle Crusade on television. Mapanood ninyo ang ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, ating main church, mga patutuo, maminamahal, at ang kilikin yan tuwing Saturday sa PTV Channel 8 sa Pangasinan, sa Metro Manila Channel 4, purihin ang mahal na Panginoon, alas 10:30
ng gabi hanggang alas 12 po ng hating gabi. Ng linggo na po yan. Purihin ang mahal na Panginoon. At idaan ang ating 5-10 piso sa ating pong TV radio program na maintenance. Amen. Yung gusto magpalihans, pumunta na lamang sa harapan, manalangin na dati upang kayo aming mailihans. At yung may mga katanungan, lumapit lamang po dito sa aking luhuran. Handa ko po kayong paglingkuran. Ganito din po sa mga kababaihan, sa mga sisters, yan sa information na din aking mahal na anak, upang entertain kayo, kausapin kayo. Kung mayroon kayong mga katanungan, mayroon kayong mga problema, at kung hindi po kaya, pumunta lamang po dito sa akin, handa ko po kayong paglingkuran. Yung hindi pa nabautismohan, kayo po'y magpabautismo na, libre ang bautismo, hindi po paglipat ng relihiyon, kung hindi upang pagtupad sa utos ng malapain na napakahalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At sa lahat ng ating webcast viewers, ating YouTube channel na sumubaybay sa Facebook account natin, maminamahal, kayo po ay dumalo sa pinakamalapit ninyong mga gawaing kinalalagyan. Huwag kayong mag-absent dahil utos yan ng ating mahal na Panginoon na huwag tayong mag-absent sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Kanina, maminamahal, mayroon akong nabasa doon sa comment area ng ating live program. May isang Italiana, maminamahal, na sa kasalukuyan andyan sa ospital, at ang sabi niya, na-disgrasya ang kanyang pamilya, at mayroon po siyang ipinakausap sa atin na yung kanilang kunting naiipon na mag-asawa ay kanyang idodonate ito sa Jesus Miracle Crusade. Kaya atin pong ipag-ugnay ito sa ating pong main church, maminamahal, sa mga beloved babies, dahil ang sabi niya, yung kanyang kayamanan ayaw niyang mapariwara. Siguro mga philanthropist po ito, maminamahal, na gustong magbigay nung kanilang kayamanan. Sabi na ang kanyang doktor daw po ay malapit nang nagsabi, malapit na raw siyang mamamatay, at i-arrange niya yung kanyang naiiwang mga testamento, mga kayamanan na maibigay niya sa gawain ng Panginoon. Naalala ko po, sinabi ng ating dearly beloved pastor, darating ang araw, itong mga philanthropist na ito na naghahanap na kanyang malalagyan ng kanilang kayamanan para magamit sa pag-ibanghilyo. Ito na, maminamahal, maari ang hallelujah, pagkakataon. Kaya mamaya bubuksan po namin yung uli yung ating account para makita namin, dahil mayroon po siyang telepono na ibinibigay kung gaano katotoo yan, maminamahal, at ipagpipray po natin siya dahil andun daw po siya, nasa hospital daw po siya sa kasalukuyan, at ilang buwan na lamang, months to live na lamang siya. Kaya gusto niyang ipagkatiwala lahat ng kanyang ari-arian, dahil ang kanya pong asawa at mga anak ay nasawi sa isang bus accident. Kaya purihin ang ating mahal na Panginoon, ipag-pray po natin na sana ito ay ma-materialize po natin, maging totoo ito, upang lalo pang magalak ang ating mahal na pastor, ang mga beloved babies. At kung ito naman, mga minamahal, ay gawa o pagawa ng kaaway at hindi pong masusubaybayan, na mag-ingat po tayo, purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Ulitin ko po, ang sabi ng mahal na pastor, huwag na huwag tayong mag-absent. Napakahalaga ng pagdalo ng ating banal na gawain 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Huwag po kayong magliban, dahil yung pagliban ninyo, maari pong rapture will takes place. Magbabalik na ang mahal na Panginoon, tayo na po'y kukuning buhay ng ating mahal na Panginoon pag nag-absent kayo. Dahil sabi ng mahal na pastor, isipin ninyo, tuwing mag-absent kayo, rapture will takes place, para lahat ng kaparaanan, makadalo talaga ang lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya lumapit na lamang ang gusto magpalihans, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo, kung wala na po tayo nakaligtaan. At narito po muli ating beloved Brother Marlon de Vera, para tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang ingatan po tayo sa ating pag-uwi ng ating Diyos na buhay, at makabalik tayo sa darating na Miyerkules. Wag na wag